So kanitong child abuse, very carefully defined ni siya. Ang child abuse, buot pasabot ani maltreatment, buot pasabot wala ko giayo o trato. Okay? Whether habitual or not, kasi buot pasabot anang whether habitual or not, it does not matter kung ikapila niya gibuhat. Once is enough. So di mo makaingon nga, dili bitaw ni permanente ka, usar man ni gibuhat sa ako, dili pa ni child abuse. No, kaya ang balawod kaingon, whether habitual or not. So even if kausar na gibuhat sa inyo ha, basta ni fall na siya under the definition of child abuse na ganyan siya. So, it includes, buot pasabot, isa na ani ang any of the following. 1. Psychological abuse, neglect, cruelty, sexual abuse, and emotional maltreatment. Psychological, buot pasabot sa utok. Diba? Kung gi-saywar mo, sa na karon ha, sa may pagkanakuan, gi-maltreat mo in ways na gi-demean ang inyong psychological health. Naapod siya physical. So physical, mas dali ni siya, no? Kay sa panglawas. Kung giigo mo, gihiyaan mo, wala mo giayo ka ng alcantar, mahulog na siya as physical abuse. Okay. So naapoy cruelty. Ang sama ng cruelty? Kung kanang gipalabian na po ka, gipalabian mong pasakit, nanana ng cruelty, kanang pwede naman tapos sa paon, pero wala na nalipay, ang gisampa mo, gibunod pagin yung buko, giguyon pagin mo, giayo-ayo pagin mo, muna ka nang naban nga word for cruelty, kanang giayo-ayo mo pasakit. Sexual abuse and emotional maltreatment, kanang pinaglaruan ng emosyon ninyo. Charot. So, kanang kung naano yung mga experiences, ba yung mga child abuse na kay below 18 years old ko and pinaglaruan mo ang emotions ko. Pero ayaw na ninyo gamitan ha. Ato na. So, second, any act by deeds or words, kani medyo laon-laon ni siya, which debases, degrades, or demeans the intrinsic worth and dignity of a child as a human being. Kanang ikwaan mo dangal. Okay? Ikwaan mo dignidad sa inyong pagkatao. Bisag unsa pa na siya nga akto, bisag unsa pa na siya nga binuhatan, basta gikwaan ang inyong dignidad, isip usa katao, mahulog na po na siya as child abuse. Number 3, unreasonable deprivation of his basic needs for survival, such as food and shelter. Kanang wala mo gitagaan sa inyong basic nga panginahanglan, pareha na lang anang pagkaon o balay nga puy-anan. Pero dapat unreasonable siya, kaya nga mag-iuban po dira nga dinigit kahatag o pagkaon o balay puy-anan tungkol kay digit nila makaya. Di na siya unreasonable. So, ato rin i-punish as child abuse kanang unreasonable deprivation of basic needs. Number 4, failure to immediately give medical treatment to an injured child, resulting in serious impairment of his growth and development or in his permanent incapacity or death. So, kung naghihingalo or bata nga murag na sakit nga wala siya gitagaan o medikal nga pagtagan nga tungod anak kay mas ni-suffer na noon niyang health or namatay siya or na permanently incapacitated siya na siya isa ka function sa iyang kalawasan na di na niya magamit tungod kay wala siya natagaan o timely nga medikal nga pagtagan. Child abuse na sana. Next slide. Na ato ni taas-taas kaayo nga terminology nga ato lang yung pong i-define, no? Circumstances which gravely threaten or endanger the survival and normal development of children. So, what's man ang meaning sa circumstances? Mga kondisyon, mga sitwasyon, mga, sa man ang gravely threaten, buot pasabot na sa may threaten sa Bisaya ha, nakanangkan ba na nahulga ba na siya? Basta ka na medyo nabutang into a scary situation. Sige, fine, nahulga ang kanang imuang sitwasyon or na-endanger imuang survival and normal development. So, usaman niya siya ng mga circumstances. Number 1, being in a community
is armed conflict. Okay, so kung naay gera ang inyong community, siguro kabalo naman mo, I don't know kung saan natudlo sa iyo, pero nagi tayo areas sa Pilipinas nga hangtod karon naagi din kaway gera. So isa na siya ka-circumstance which gravely threaten or endanger the survival and normal development of children. Ikaduha, working under conditions hazardous to life, safety, and normal situations which unduly interfere with the normal development. So kung ipatrabaho sila ang mga sitwasyon na dili makasuporta sa ilaang normal development, pananglitan kung ipatrabaho nimo sila anang kanang na may mga factory bitaw sa ubang nasod nga mga bata gyud bitaw ng ilaang i-employ nya magbinuntagay ang mga bata ng taon og trabaho anang ilang ipanarbahuan saan na lang nila pagtubo kung dili sila makatulog. So isa na siya ka example sa circumstance which gravely threaten or endanger the survival and normal development of children. Number 3, living in or fending for themselves in the streets without the care of parents of a guardian or basic services needed for a good quality of life. Kanang nagpuyo sa dalan. Kanang wala sila ginikanan, nagpuyo sila sa dalan. Usa na punta ka circumstance. Number 4, being a member of an indigenous cultural community and or living under conditions of extreme poverty or in an area which is underdeveloped and or lacks or has inadequate access to basic services needed for a good quality of life. So isa-isa mo na nato. Usa, miyembro sa indigenous cultural community. Miyembro siya sa usa ka tribo. Usa po na siya ka circumstance na maka-endanger sa life sa usa ka bata. Kaya nga no, usa kay manggod, kaniya itong mga tribo, wala sila access to basic services. Wala po sila access to basic education. So isa na siya. Ikaduha, living under conditions of extreme poverty. Sa manang Bisaya, sa poverty. Pobre, kalisod. So living in conditions of extreme poverty. Isa na siya na. In an area which is underdeveloped, kana wala kayo access to basic facilities ng area, and or lacks or has inadequate access to basic services. Kana wala tayo mga barangay health station, wala man lang tayo mga eskwelahan, nga na ba nang layong nakaayo sa civilization, layong nakaayo sa kanakuan. Thriving community for people to access basic services. Number 5, being a victim of a man-made or natural disaster or calamity. Kung sa manang man-made or natural disaster or calamity, man-made, siguro ka na bubuto ng nuclear plant. Wala man po tayo nuclear plant rin unless ibalik ni Presidente Marcos itong Bataan or nuclear power plant somewhere else in the Philippines. Or natural calamity. Kung sa may ka ng natural calamity ngayon mahuna-hunaan, bagyo. Diba? Mga victims sa mga bagyo. Usually, nasunugan yung taon. So that's also a calamity. So mahulog na siya ng example. Number 6, circumstances analogous to those above stated. So hindi kayang balaod anino. Kung ano siya mga land, mayroon na lang siya circumstances analogous to those above stated. Meaning, kung unsay pareha ato among gi-enumerate mauna to. So next, ano siya ang circumstances? Number 4, sa definition of terms, comprehensive program against child abuse, exploitation, and discrimination. Ang gitahasan ani nga to ang comprehensive program, again, as I mentioned earlier, is the DSWD. And they are tasked to come up with a program to protect children against, number 1, child prostitution and other sexual abuse. Number 2, child trafficking. Number 3, obscene publications and indecent shows. Number 4, other acts or abuses. And number 5, circumstances which threaten or endanger the survival and normal development of children. Next slide. Okay, so itong next article, ang butang diri ang taha
gitahas sa DSWD nga magmugna og programa laban sa abuso, exploitation o pagpahimulos o discrimination. Sige, dabi ang sa Bisaya sa discrimination. Kanang para, lain yung panantaw nila tungod lang sa ilang kinaiya. Okay, nga kanang kuan. At di na ko ganahan mo tungod lang kayo ani ka nga kind of person. Mura tungod lang nga kinaiya, gilain na ibang pagtrato nila. Okay, so ang gitahas diri sa DSWD, mag-move na ang comprehensive program. Dili lang kaya ang DSWD kundi ang Department of Justice pod. Within 1 year from the effectivity of this act, to protect children against those illegal acts na ako ang i-enumerate kanina. So, within 1 year from the effectivity of this act, kanusa man nila effective ang anti-child abuse law? Nadara o? June 17, 1992. So, wala pa ko natawo na anti-child abuse, na anti-child abuse law. Protektado na ito ang mga rights, i-define na kung saan na ang child abuse, no? O hilabi na si Aljon, wala pa natawo. Diba? At the time na na-pass ni anti-child abuse law. Okay, so next slide. Dili na ta sa mga penalized or prohibited acts under our anti-child abuse law. Okay, so child prostitution. Sorry, medyo gamay gid ang kanang lettering. Ano ko nga, punta, mabasa rin siya, pero murag hindi nagyun. Sige lang. Child prostitution and other sexual abuse. Kung sa may idea about kung saan siya, medyo bukat yun na itong pagkahisgutan. Pero sige lang, atong hinay-hinayan. Okay, so, nga nila lang, kanang children, mga bata, those below 18 years of age or over 18 years of age but unable to fully take care of themselves, who, walay pili, lalaki man or babae, who, for money, profit, or any other consideration, or due to the coercion or influence of any adult, syndicate, or group, indulge in sexual intercourse or lascivious conduct, are deemed to be children exploited in prostitution and other sexual abuse. O diba? Medyo kanapata na bugad siya, pero ang ibot pasabot raani, kanang bata nga gigamit or naka-undergo o sa may naay na ito pa na niya. Ato pa ni euphemize, Tito Mon, unsa man, ato pang pilyon ng words or diretso na ito maingon sa 3-letter word? Diretso na lang. O sige, so, kanang mga bata in tao nga gipaagi og sex or any other lascivious conduct for money or tungod kay gipugos sila sa usa ka adult, sa usa ka sindikato or sa usa ka grupo, ginabutang na siya og children exploited in prostitution and other sexual abuse. Okay? So, kinsa man ang liable ani? Kinsa ang pwede mapriso tungod ani? So, number 1, katong mga nag-engage in or promote, facilitate, or induce child prostitution. Apil na ani ang kinsa man. Katong nagkuha o child prostitute. So, katong nagbugaw sa bata. Kasabot man sa nagbugaw? Oh. So, katong nagbugaw sa bata, muna number 1. Number 2, inducing a person to be a client of a child prostitute by means of written or oral advertisement or other means. So, kung panalitan mo, post ka sa Facebook, ngayon post sa Facebook nga, oy, alin na mo dire, kay na ako'y igagaw, na ako'y kanakailan, na ako'y silingan, batanon pa kaayo, niya ready na kaayo para magkuan mo, mag-sex mo buhay, na ana, sus, kamugyaw. O, isa na siya na, liable siya ani. Number 3, taking advantage or influence a relationship to procure a child as prostitute. So, kanang mga bugaw nga ginikanan, auntie, ginigiutangan, may sila nga akaning bataan, kay naaman ni utang ang mama nako, ako na lang yung ibugaw para na siya maparis dito, niya bayaran ko. Isa na po na.
Number 4, threatening or using violence towards a child to engage him as a prostitute. Kaya mo ingon siya nga, kung dili gani ka magpabugaw na ako, ang sama, ang katong utangan na ba na inyong ginikanan na ako, hala, ikaw hindi mo ibaligya para bayad sa utang. Kaya mo ingon, anak, threat na siya, or imo siyang ikanakuan, mo use ka o violence, imo siyang kulatakon, para lang musugot siya ang magpabugaw. Number 5, giving monetary consideration, goods or other pecuniary benefit to a child with intent to engage such child in prostitution. Self-explanatory. Buot pasabot, naghatag ka og kwarta. Naghatag ka og kanang saman candy. Naghatag ka og sign poster ni Jungkook. Para lang mga bata nga kanang, hello, sige. Dito kaya mahalon ni kay nice sign poster ni Jungkook. Asa po ka na siya nakakuha sa sign poster ni Jungkook para mapasugot ang bata nga ko engaged in child prostitution. Okay, next slide. Letter B. Those who commit the act of sexual intercourse or lascivious conduct with a child exploited in prostitution. Siyempre, kung mapriso ang gabugaw, mapriso po itong nakipag-sex, diba? So, mapriso ka. Ito ko kita ng mga video, pero apparently, sikat kaya na siya ron. So, kung number 1, mapriso itong nagbugaw, mapriso po itong nakipag-sex sa bata. Okay? So, when the victim is under 12 years of age, so, mga under 18, bata mang yun na. Pero kung under 12 pag yun, immediately mahulog na siya as rape. Kaya mahulog pa man nga wala pa'y kanang sense ang bata na muhatag og consent kung below 12 years of age siya. Okay? Next slide. And finally, those who derive profit or advantage therefrom, whether as manager or owner of the establishment where the prostitution takes place, serving as a cover, or which engages in prostitution in addition to the activity for which the license has been issued to the said establishment. So panangitan, tag-iyahan ka og bar, unya ikaw mismo kay baluka, na naingon ana na nahitabo sa sulod sa iyong bar, na yung mga bata ang taon below 18 years of age yung ipangbugaw para makipag-sex sa ubang mga tao, ikaw po mismo liable. Okay. Masay penalty for consummated child prostitution and other sexual abuse. Mapriso ang tao for 14 years, 8 months and 1 day, minimum rana, to imprisonment for life as maximum. Tibuok kinabuhi nimo na nakasaprisuhan. So, dapat ang pagpapananin para wala gini tayo mo dare na bubuhat ng child prostitution and other sexual abuse. Okay, by the way, even ang attempt lang mismo punishable na. Ang dapat din yung masabtan sa ato ang mga kriminal na balaod, usually, ang kanarang nahitabo yun ang i-punish. E kung wala nahitabo, basta may ato ang i-punish, diba? Pero na yung mga instances na even ang pag-attempt lang, ato na na mismo, pwede na mapriso mo sa katawo kay ni-attempt na siya ang buhat anang abutang. So, isa na ang child prostitution and other sexual abuse. So, kung saan ang attempt to commit child prostitution, pero saan mo tama kaingon na ay attempt to commit child prostitution? Number 1, kung naiusa ka tawo nga dili relative sa bata, ang makit-an nga nagkinusara kuyog sa bata inside the room or cubicle of the house, an inn, a hotel, a motel, pension house, a partel, or other similar establishments, vessel, vehicle, or any other hidden or secluded area under circumstances which would lead a reasonable person to believe that the child is about to be exploited in prostitution and other sexual abuse. So, panangitan, makita nyo sa may ka na example of a kanang hotel. Na may makita sa Royal Garden, o sa kabata, o sa ka-adult, na dili ang tawag nila uncle, dili nila auntie.
Di ba? Niya ang kanang ang bata kay murag, halaka, nagkuhan siya, halfway na siya, nagpupo na, unsa ba? Di ba, murag, kaya lagi ka murag, halaka, dulong na ginian na. So, ano, maghulat pamanta nga, muabot na kita na ng puntuhan. Di ba, puno mo na siya na, so attempt na siya to commit child prostitution. So, another instance of attempt to commit child prostitution, when there is a person receiving services from a child in a sauna parlor or bath, massage clinic, health club, and other similar establishments. So, kanang kuan, isa man na, madawat, butang pangalan ng spa, anyway, karang pamili ka ng spa, dira. Kanang kuan, dahil bata siguro mag-service ninyo, naghilot, nga na sa adult, or attempt na siya to commit child prostitution. Next slide. Unsay penalty for attempt to commit child prostitution and other sexual abuse? Imprisonment, mapriso gihapon, for 2 years, 4 months, and 1 day minimum to 8 years as maximum. O, diba? Taas-taas gihapon. So next. Child trafficking. Karon, na-define na tausan ng child trafficking. Unsa may meaning sa child trafficking? Pero, kinsa may makaingon ako sa meaning, dili karon ka ng binisaya lang. Ako Tagalog premyo. Kasi mo dare dili. Sila nasabta lang. Unsa man ang child trafficking? Bisaya. Wala. Simple ra kaayo. Gibaligya ang bata. Oh, muna siya. Gibaligya ni mo ang bata. So, any person who shall engage in trading and dealing with children, including but not limited to the act of buying and selling of a child for money or for any other consideration or barter. So, dili mo matter ha, dili kwarta ang gipampalit. What if sa pangailangan pwede mo i-exchange utang? Muna na. Ako hindi mo anak, utangan, bitaw ka na ako. Muna, o. Or ka na pamela, kagwapa sa inyong anak, ako na lang inihatag akong sakyanan, para na mo yung kasakyan, ako na lang yung anak. Child trafficking gapon na. Barter, ka na mag-ilisay mo gamit, ang ilisay mo kay iyang anak. O diba, child trafficking gihapon na siya. Next. Penalty, kung 12 years old or above ang bata, imprisonment gihapon, mapriso gihapon for 12 years and 1 day as minimum to imprisonment for life. So, bugat-bugat gihapon siya. If the child is below 12 years old, so mas bugat siya if below 12 years old, imprisonment of 17 years, 4 months and 1 day as minimum to imprisonment for life. Okay. So attempt to commit child trafficking is also punishable by law. So even the mere attempt is also punishable here. Kanusa man na attempt to commit child trafficking? Number 1, kung ang bata mo travel na nag-inusara sa usa ka foreign country, laing nasod, nga walay valid reason o walay clearance nga gi-issue sa DSWD o walay permit gikan sa ginikanan o sa iya ang guardian, attempt to commit child trafficking na. Kaya nga nagutang nag-inusara ra ang bata na wala man lay written consent sa iyang ginikanan, di ba? So attempt to commit child trafficking. When a person, agency, establishment, or child-caring institution recruits women or couples to bear children for the purpose of child trafficking. So, wala pa man tuod na hitabo ang pagbaligya sa bata. Kanang panagka na nag-recruit na ang usa ka maternal clinic o mga mama, moingon sila nga, anhi mo diri, ibayad mininyo, kay inyong anak po inyong ipanganak po ang ipambaligya. Attempt to commit child trafficking na po na siya. Punishable gihapon na by law. Letter D, kung ang doktor, kung ang hospital or clinic official or employee, ang nurse, ang midwife, ang local civil registrar or any other person, mag-fake o birth for the purpose of child trafficking. So, magkuhan sila ilang ipeke ang pagkapanganak, ilang i-register sa usa ka ng certificate of live birth for the purpose of child trafficking, attempt to commit child trafficking na po na siya.
Also, when a person engages in the act of finding children among low-income families, hospitals, clinics, nurseries, daycare centers, or other caring institutions who can be offered for the purpose of child trafficking. So kanang musuroy ang isa ka tawo, mangita siya o kanang mga bata o mga ginikanin sa mga low-income households o mga ospital, kaya na siya tumong na yung ibagigi ang anak ko kung attempt to commit child trafficking na po. Next. Okay, penalty for attempt to commit child trafficking. If child is 12 years old or above, imprisonment of 6 months and 1 day as minimum to 6 years and 1 day as maximum. If child is below 12 years, imprisonment of 4 years, 2 months and 1 day as minimum to 12 years as maximum. Right. Obscene publications and indecent shows. So, sa mga obscene publications, bastos nga gipang-print, okay? Indecent shows, isa po na, bastos gihapon ng mga salida. So, punishable na siya. Kinsa man ang mapriso, bukod ani. Kanang mga tao nga, mo-hire, mo-employ, mo-gamit, mo-pugos, or mo-ilad sa usa ka bata para mo-perform siya in obscene exhibitions and indecent shows, whether live or in video. So, dili mo matter kung live ba or kanang givideohan ba o sa kabutang, so long as obscene siya, punishable na siya by law. Usapon nga kanang liable ani, katong tao nga mo hire, mo employ, mo use, persuade, induce, or coerce a child to model in obscene publications or pornographic materials. Okay? So, isa na po na ang kanang ipamodel nimo ang bata sa bastos na publication. Apil na po lang mapriso ani katong mga mobaligya o distribute sa mga bastos nga publications or materials. Kinsa tao ba nga liable? Ang ascendant. Kung saan ang ascendant? Kung naay descendants of the son. Napoy ascendants of the son. Saan ang ascendant? Ginikanan, lolo, great-grand-lolo, muna yung mga ascendant ninyo. Okay? So, ascendant, guardian, or ginikanan, nagisaligan, nga mag-look after or mag-care for the child, who shall cause and or allow such child to be employed or to participate in the acts covered by this section. Next slide. So, penalty para sa mga nag-commit sa obscene publications and indecent shows o ang mga ginikanan, guardian, o uban pang caretaker na wala nagpakabana sa bata na nagamit in taon siya sa bastos na palabas. If the child is 12 years old or above, imprisonment of 8 years and 1 day to 10 years. And, next slide. If the child is below 12 years old, imprisonment of 10 years and 1 day to 12 years. Okay, so nalobat sa ako ang laptop. Mo to siya, so for obscene publications and indecent shows, klaro ba siya, bisan pag masalimot ang kanang koan, ang pag-discuss sa law, o ato i-try to recap ang kung unsa mga punishable acts under the law. Sa ganito, child prostitution and other sexual abuse, child trafficking, obscene publications, and indecent shows. Okay, so let's go to the previous slide. Penalty.
Let's go to the next slide. Okay, so kato siya ang mga major punishable acts under sa atong anti-child abuse law. Pero napoy uban ng mga akto nga punishable gihapon, although gibutang ra siya, gisaksak sinado ra siya sa usa ka article. So usa man ni siya, other acts of child abuse, unjustifiably keeping a minor in one's company in a public or private place, inducing, delivering, or offering a minor to anyone prohibited by the law. Next slide. Para sa operators sa mga places of accommodation, kanang ilang gisugtan ang bisag kinsa nga magdala og minor to a place of accommodation unexplained, using, coercing, forcing, or intimidating a child to perform illegal activities. Ay, kabalahan kay ato ng isa-hon. Okay, dito pa sa una. Hindi na po siya kayo maklararo, but other acts of child abuse. Muna siya ang gitawag na catch-all provision. So, bisang pag wala siya i-enumerate specifically diri sa balaod, kung mahimutan na siya nga na inyong i-abusar ang bata, inyo siyang ipasakitan o maayo, inyo siyang i-exploit, or inyo siyang ibutang sa isa ka sitwasyon nga dili maayo o dili makadalag kaayuhan sa iyaha, tinud-anay yun, mahulog na po na siya as child abuse. This includes, but is not limited to, para sa mga ginikanan yun siya in particular, kung inyo ang gitako or giabandona ang inyong anak with the intent to make such child lose his civil status. Nasa mga civil status, usually abot pasabutan na legitimate, illegitimate, single, married, na daghan kang civil status. Pero kung anay ginikanan na gituyo o biyaan yung anak, or gitaguan niyang anak para mawala, di ba? Hitabo naman siguro niya sa mga drama, naman siguro naman pinaguay yung anak para dili madiscover nga ako ang tunay na anak ni Donya sa mga Flor de Liza, na ako ang kanyang tunay na tagapagmana, na para dili ma-discobrehan na naadi ay tagapagmana si Donya Flor de Liza, mga inanang galawan, wala ito na makita sa telenovela. Pero just in case, i-appeal na po na siya diri sa balaod. Number 2, abandoning the child as to deprive him of the love, care, and protection he needs. Kana kay self-explanatory naman siguro, no? Gibiyaan ang bata. Wala siya gitagahan sa pagtagad na kinahanglan niya. Number 3, selling or abandoning the child. Kaya po self-explanatory, gipaligya o gibiyaan ang bata. Number 4, kani siguro, naiuban ninyo nga ma-shock, makayong child abuse na din niya siya. Pero yes, child abuse na siya. Ang muniglect mo hatag sa bata sa edukasyon nga kaya ihatag sa inyo ang estado sa kinabuhi. So kung ka-afford na din padala sa bata sa usa ka eskwelahan, pero gituyong gininyo, wala siya padala dito, kaya wala lang, wala ninyo na taypan, child abuse na po na siya. Child abuse na po na ang mo-fail mo or refuse mo without justifiable grounds to enroll the child. Kanang mo balibad mo or wala gid mo kadahong nga kanang inyong ipadala inyong anak sa usa ka eskwelahan, child abuse na po na siya. Finally, causing, abating, or permitting the truancy of the child. Kaya inyong itugtan ang truancy sa usa ka bata. Sige, makatong taong new word karon. Unsa man ang truancy? Truancy means absence without cause for more than 20 school days. Not necessarily consecutive. So kung itugtan na ninyo yung anak na mo absent of more than 20 school days, bisan pag dili consecutive, mahulog na po na siya as child abuse. Kaya nga nung ipa-absent. Next slide. Ang penalty for other acts of child abuse or other acts of abuse is imprisonment of 6 years and 1 day to 8 years. Next. Kani, unjustifiably keeping a minor in one's company in a public or private place. Nakadungog ko ganina nga nangutana si Aljon sa inyo. Unsa ganito ang ginapagbawal sa mga bata? Kana magkuyog-kuyog o
Adopt nga dili nato relative sa asa nga lugar. Actually, if na adult nga makita nga nagkuyog-kuyog og minor 12 years or under, or who is 10 years or more once junior, kanang mangligas sa ilang edad 10 years or more, kay in any public or private place, hotel, motel, beer joint, discotheque, cabaret, pension house, sauna or massage parlor, beach, and other tourist destination or similar places kana. Kunay adult na makita nga nagkuyog o isa ka minor nga 12 years or under or 10 years or more his junior, mahulog na po na as a punishable act under the child or under the anti-child abuse law. Okay? But na exception ani, di ba? Kung tanong tama ba? Kung nagkuyog din mo sa inyong uncle, doon pasabot, mapriso inyong uncle. Dili. Kung nagkuyog mo sa inyong lolo, mapriso. Kung nagkuyog mo sa igagaw sa inyo ang igagaw, mapriso. Mapriso. Kung nagkuyog mo sa auntie sa inyo ang silingan, mapriso. Pwede na mapriso. Kaya ang exception raan ni katong parent, grandparent, uncle or aunt or cousin of the child. Or when one is related to the child through any bond recognized by law, local custom and tradition, or when one acts in the performance of a social, moral, or legal duty. Pananglitan na atong hepe sa Clarin, si Joel Mutya Esik. Na siya gigukod ka bata sa sunod sa RA7. O di ba, so nasakpan sila, nagkuyo sila sa RA7 niya. Hala, ang bata, kagatuman din ng lungkap sa town center. So, nagkuyog sila. O saan na siya? Mapriso si Joel Esik? O, dili. Okay, that is in performance of one's legal duty. Nabukod siya sa usa ka bata nga ng lungkap. Okay? So, muna siya mga exceptions. So, taman na itaw na siya sa inyong igagaw. Okay? Kaya muna siya ang itawang nga 4th degree of consanguinity. So, maka-encounter na ako, kinsa mo ganito magkakaroon diri og law in the future. Makakaroon ganito ang term, 4th degree of consanguinity. Ihap lang mo. Usa na ka degree, gikan mo sa among ginikanan, 1 degree. Ginikanan to lolo, 2 degrees. Lolo to uncle, 3 degrees. Uncle to pinsan, 4 degrees. So, muna siya ang pasabot sa 4th degree of consanguinity, trace lang. So, panalitan natin na anak, since uncle man ako siya, si Action Man Jojo Roa, 3rd degree of consanguinity na siya. Okay? So, ang penalty, kung masakpan ang usa ka adult with one minor na dili niya relative, wala siya nag-perform with social, moral, or legal duty, dili tied niya according to a bond sanctioned by custom or law, imprisonment of 10 years and 1 day to 12 years, and pabayron pagyud siya og fine of 50,000 pesos or above. O diba? Nakakwarta pa ang DSWB. Next. Inducing, delivering, or offering a minor to anyone prohibited by the law. So kung nakay-ipugos, nakay-i-offer, nakay-gihatag nga minor sa usa ka tawo nga dili angay magkuyog-kuyog usa ka minor, example na nato atong hisgutan earlier, punishable na sana. Penalty is imprisonment of 8 years and 1 day to 10 years plus pabayron pagyud of 40,000 or above. Next slide. Penalty. Kanilas dako ang penalty kung ang violate sa balaod kay ascendant, katong gingon ninyo nga ginikanan, lolo-lola, step-parent or guardian of the minor. Ang penalty mo sa na sa imprisonment of 10 years and 1 day to 12 years and a fine of 50,000 pesos or above plus mawalan pagin mo parental authority sa inyong kantay. Okay. Allowing anyone to bring a minor to a place of accommodation unexplained. Kung tagiya ka ang hotel,
Tag-iya ka na sa pamayon sa mga panang quality, tag-iya ka quality. Di makakita ka nga na yung sunod na adog, magdaladala o bata, na murag tanaw ni mo, kalakabalo, baka nga pinili sila related sa usa-usa. Nakaviolate na po ka sa anti-child abuse law. Okay? Ang penalty mo, imprisonment of 8 years and 1 day to 10 years, pabayaran pa dyan ka of 50,000, mawad-an pa dyan ka license to operate. So, bugat-bugat yun sila, no? And finally, using, coercing, forcing, intimidating a child to perform illegal activities. Kasi kita rin sa film, sa movie, 2007, nang siguro nigawa. So, ang pagpatato, wala pa kapuya kasi naman. Slumdog Millionaire. Wala dyan, no? Wala na siguro yung movie fans din. Pero sa Slumdog Millionaire, makita natin dito ang mga sindikato na nag-train o mga bata, mamalimos sa dalan. So, isang mahulog na sila, nigamit sila, nangilad sila, namugos sila sa usa ka batan or bata nga mamalimos o mamalimos as a means of living, to act as conduit or middleman in drug trafficking or pushing. Kanang gamiton sila nga kanang alas sa pag-push o pag-traffic sa illegal na droga o to conduct any illegal activities. Ang penalty ay imprisonment of 2 years, 4 months, and 1 day as minimum to imprisonment for life as maximum. By the way, nani siya yung minimum o maximum kaya ang magbuot lang po gihapon kung kinsay, kung magbuot lang gihapon kung kinsay isentensya sa tao liable kaya ang huwes lang gihapon. Okay. So, na yung mga crimes na defined under our revised penal code, dili ani nga balaod, panalitan, murder, homicide, other intentional mutilation, nga according to RA 7610, kung ang biktima under 12 years of age, immediately life imprisonment na ang punishment. So, isa na ang murder, homicide, o other intentional mutilation. Sa manang murder, kanang pagpatay, na kanang attended by circumstances such as treachery, making use of the dark, aggravating circumstances, homicide, pagpatay na gapon, other intentional mutilation, kanang hiputlan, o kanang essential part of the body ng usa ka bata. So, muna siya other intentional mutilation. Serious physical injuries, kanang po siya, kung ang biktima kay under 12 years of age, immediately life imprisonment na ang punishment. Kanipon sila ng mga crimes, if the victim is under 12 years of age, immediately the penalty imposed will be 1 degree higher than that prescribed. So, qualified seduction. Ang kanyang qualified seduction, basically, ang crime ani, imong iilad ang usa ka batanon para magtanan ko yung nimo. Muna siyang qualified seduction. Rag imong giakit ba? Muna seduction ang tawag niya kay giakit nimo ang tao para magtanan ko yung nimo. Acts of lasciviousness, dili siya rape, pero tanan na lang iyang ibuhat, kulang na lang rape punta. Gihagsamisin na mo, gihawin-hawiran ka niya, bisag asa, muna siya acts of lasciviousness na siya. Corruption of minors, kanang i-induce ni mong usa ka bata na mag-perform in indecent shows. Next. White slave trade, kana ibaligyan imo ang usa ka bata o usa ka tawo for their services. If the victim is under 12 years of age, 1 degree higher than that prescribed ang penalty. Okay. Muna siya kong pangutan na ganina, pwede ba work ang bata? What do you think? Kasi kinsa man ang bata ate. O si Santino, si Zaijan, kung ano na siya karoon si Ding na. Nahibara po ko na, kahit tao na stepsister ta, kaysa Darna. But anyway, working children, yes, children can work. Children below 15 years of age, however, may not be employed except
When a child works directly under the sole responsibility of his parents or legal guardian and where only members of the employer's family are employed, and when a child's employment or participation in public and entertainment or information through cinema, theater, radio, or television is essential. Next slide. So kung paano siya, nag-work siya directly under the sole responsibility of his parents or legal guardian, yung iyara pong family members ng employed, muna siya ang mga conditions na dapat isatisfy. Dapat tagaan siya o primary and secondary education, o dapat dili ma-endanger ang iyang kinabuhi o iyang kahinsok sa kalawasan. Next slide. Kung essential gani ang iyang participation pareha ni Zaijan Haranilia sa mga public and entertainment information through cinema, theater, radio, or television, dapat ang kontrata gipirmahan sa ginikanan o guardian, or as much as possible, dapat may consent ang bata. Dapat sa may approval sa DOLE. Next slide. So, kinahanglan yun in every instance na yung work permit from the DOLE. Next slide. But, in no instance shall the child be allowed to be employed in all commercials or advertisements promoting alcoholic beverages, kanang GSM Blue, Tanduay, di pwede ang bata itaw mag-model na intoxicating drinks, tobacco and its byproducts, and violence. Next slide. So kung wala tayo follow na natay fine of 1,000 to 10,000 or imprisonment of 3 months to 3 years or both ang huwes ray mag-decide. Kung ma-repeated ang violations, ma-revoke ang license to operate. Okay. Muna siya ang rights sa children of indigenous cultural communities. Basically, bisan pag na tao sila sa usa ka indigenous cultural community or tribo, ato sila i-afford of full protection o delivery of basic services. Next slide. Sa children in situations of armed conflict, ang iniratimanan yun ani kay children are zones of peace. So, bisan sa mga ginang gera, ayaw i-appeal ang mga bata. Ayaw sila bisan pag nahulog sila, magigamit sila ito ang mga paon sa mga AFP or sa kanang, hindi naman siguro sa AFP, pero sa mga kanang mga armed militia groups, sa mga MILF, kung sa panandira, dili sila nilabdan. Next slide. By the way, ang chairman day sa barangay kay gitahasan po na sila nga mag-come up with a list of children. Kung na mga gera sa usaha community, dapat mo submit sila thanks sa DSWD of list sa mga bata para ma-keep track. Next. Okay, kinsa may pwede mag-file of complaint for violations under this law? Pwede ang bata mismo, pwede ang ginikanan, pwede ang ascendant or collateral relative within the third degree of consanguinity, kung pasabot taman sa inyong uncle or auntie. Pwede po ng officer or social worker sa DSWD. Pwede inyong mga barangay kapitan. Pwede po ng at least 3 concerned responsible citizens. Okay? So, tulong mo ka po, kung naluoy lang mo sa bata ng taon, mo report mo, pwede na gining taon kaayon. Next slide. So the offended party or ang bata shall be immediately placed under the protective custody of the DSWD. By the way, na-right to confidentiality ang bata, so pwede na i-publish in town ang circumstances sa iya pagkabiktima ani nga tuwang acts under the Anti-Child Abuse Law. Next. And that concludes my presentation. Do we have time to ask a few questions and give prizes to the ones who can answer? Okay, so I'll be asking, sige, why don't you bring me? Pero instead of ka magdala mo butang dire, paunahan mo dagan dire para mo answer sa question. Okay, ano mo? Sige. So, ginagmay na kung nito pampalit na kung ginagmay nga snacks. Pero tanaw na lang kasi naminaw. So,